ka ng pusit. Pati ako yung pangalawang bugay. So yun ang ketchup lang? Ano yung ininom mo ito? Color pink?
A few moments later. A few moments later. Salamat po na. Thank you po, Nay. Salamat. Dali ka ng pusit. Pati ako yung pangalawang bugay. Madukin! Shout out. What's up out? What's out sa what's out? What's out? Shout out pala, shout out.